Hello, what's up guys? I'm from Peso SHLPH here. Welcome sa ng bagong episode. Shoutout din sa mga podcast listeners natin. I appreciate you all. So medyo matagal na nung huli ako nag-portfolio update sa inyo. So yeah, let's do it today. Date check tayo and time check. Currently it's December 9. It is a Wednesday and 8:03 PM ngayon. So medyo matagal na naka-close yung market. And yeah, medyo down yung PSEI kanina. So down siya ng 101 points or 1.4%. Nag-close siya noong Monday at around 7.2K. So medyo mataas na yun, no? And then closed yung market last Tuesday. That was yesterday kasi Immaculate Conception holiday. And then ayun nga, kanina nag-close siya at 7.1K. Although bumaba yung PSEI, up pa rin tayo for the day. 3.8K and then that's an additional 0.55% na pumasok sa ating portfolio. Although unrealized yan lahat, no? View natin yung portfolio. Ang tagal ni BPI trade. Ayan, let's go. So, na-hit na natin yung 700K mark, no? Without putting in additional capital. So, nasa 103K na yung unrealized profit for this portfolio. Up yan ng 17%. Although nakita nyo naman dito, may mga pulahan pa din. No? Yung mga ilan na pulahan pa din. So, tingnan natin yung percentage ng mga pulahan muna. So, STI, ayan. Medyo bumaba na ng average cost ko dito kasi bumili ako I think a couple of weeks ago or maybe a month ago, like around ganito rin, parang 0.39 or 0.40ish kasi dati talagang medyo mahal ko siya nabili, close to 1 peso per share. So yeah, napababa na natin kahit paano, pero konti pa lang din konti lang naman yung investment ko dito. So yeah, maliit lang yung capital. Down niya ng 35.97%. Ang isang magandang sign dito is yung Shell, SHLPH. So yeah, Philippine Shell Corporation. Dati isa to sa mga biggest loser ko, but now it's just down by 3.24%. And mukhang yung trend is pataas pa rin. Tingnan natin yung chart niyan. Dynamic chart. So, lagay lang natin SHLPH. Ayan, kita nyo naman. Parang pataas na yung trend niya. Actually guys, medyo bago lang ako dito sa mga trend na to. So, I'm not an expert on this, but yeah. Tinitingnan ko lang kung saan ba siya papunta, and yung mga napapanood ko nga parang kay pangalan nito, kay Marvin Guillermo. May parang mga resistance and all that. But yeah, I believe pataas lang siya. As you can see here naman sa graph. Evident naman yung graph. And yeah, I think siguro magkakaroon ng bumps and like bababa siya ng konti, but eventually tataas ulit yan. Yung 52-week high niya is around, nasa na ba? On this point. Ayan, nasa 30-ish pa rin, no? 33 pesos per share. Tingnan na nga lang natin dito. And nasa 35 pala yung 52-week high niya. And kita nyo naman yung lowest was 14.52. So, kung bumili kayo at this point and then ma-reach ulit yung 35 na 52-week high, madodoble nyo yung pera mo basically. But hindi ako masyado bumili na ulit nitong si Shell nung medyo bumaba yung prices niya kasi I saw na hindi sila kumikita, and then nag-shutdown pa nga sila ng isang parang plant, 'di ba, sa Batangas. So that was like a red flag for me. So hindi na ako nag-increase ng position with this stock. Okay, ang bagal na naman ni PPI trade. Antayin lang natin ng konti. Yun, finally nag-load na ulit siya. Actually, close nga yung market today dapat. I mean, at this hour, close yung market. So, dapat medyo mabilis si BPI trade. Imagine nila kung gaano siya kabagal kapag may mga active trades na nangyayari. But anyway, that's besides the point. Ayan, silipin naman natin yung mga, well, ito. Ito nga yung mga reds natin. Konti na lang siya.
And maliliit lang naman yung position ko sa karamihan nito. Yung pinakamalaki lang talaga is si Shell. So yeah, I don't really mind yung others. Maging green din yan eventually. So yeah, highest percentage profit, almost sa doble na yung pera ko dito. So 73.95% na yung up ni Maxis. So profit natin dyan, unrealized profit, 3.4k. I wish na mas marami pa yung kinuha kong shares, but that's fine. It's still a gain. And yung maganda naman dito is CJFC. So yeah, up siya ng 67.15%. Actually, nag-contemplate na ako couple weeks back, and last week na ibenta to kasi nakita ko, uy, medyo mataas na siya, no? Around 205 last week no na-hit yun. Inisip ko, bebenta ko na kaya, and then bibila ko ng additional na GMA. But yeah, thankfully hindi ko siya ginawa. Kaya inisip ko, pwede naman natin i-hold na lang, and yung 52-week high naman niya isa sa around 220-ish pesos per share, and I think siguro mag-hit ulit to ng 300 at some point. So yeah, hold ko lang sa ngayon, and hindi naman to para like malugi itong company na to, JFC, di ba? Kasi ilang quarters na sila, I think 2 quarters straight na nag-i-incur sila ng losses. So I think that's bad. Well, yeah, given the pandemic, normal lang yun. Kasi nga, directly na-impact yung directly na affect yung businesses ng GFC, since puro restaurants yung businesses nila. That's why normally lang talagang mag-incur sila ng losses. But yeah, I'm glad that I've held on to this stock, and yeah, I think patuloy naman siya tataas. And then si SPC, ayan, grabe, halos sa doble na rin to. So 66.48% na yung increase niya. And yeah, 5.2k yan unrealized profit. Medyo nag-ramp up ulit yung prices na SPC kasi nga kaka-announce lang niya nung dividends. And tingnan natin yung graph for SPC. Medyo sobrang taas talaga nito. Kasi historically, ito na yung highest point niya. Tingnan natin. Tingnan natin yung 1 month. Yan, diba? Mababa lang talaga yung price niya before. So, from 2002, nung una siya na-list sa PSE. Yeah. Highest point na was this one. 2020 nga siya actually tumaas din eh. Then, syempre, bumaba siya nung like March. Tapos yan, eventually, ayan. Current market price, highest point na yan. 11.12. Nag-dip nga siya ng konti dito eh, last month. And then dito nga parang ina-anticipate na, 'di ba, na mag-a-announce sila ng dividends, pero medyo natagalan, medyo na-delay. Parang this week lang sila nag-announce eh. So yan, kita niyo naman nag 52-week high na naman siya. So 11.30 yung 52-week high niya. Grabe, solid talaga tong stock na to. Balik tayo sa portfolio. And ayun, LTG solid din. I think at this price point nga, sulit pa rin siyang bilhin eh. As I've said sa mga previous episodes ko and previous videos, worth it pa rin siya. Mataas pa rin yung yield. Although mura ko rin siya nabili. So, well, mas maganda yung para sa akin kasi mas mataas yung yield nun pagka convert mo do sa average cost ko. And then PSB yan, solid din. Although yun, parang inisip ko nga rin dapat mas malaki din yung inalot kong capital dito, but medyo na over-diversify kasi yung portfolio ko. Actually, nakapag-unload na ako ng dalawang stocks, GSMI and SGI. Yun yung unang dalawa kong binentang stock na, well, willingly ko binenta kasi yung Pepsi naman dati is tender offer, so hindi naman siya sapilitan din, but I have really no choice kasi magde-delist siya sa PSE. So, kailangan mo na ibenta. And tumubo din naman doon kahit pa paano. Actually, hindi pa nga na-deposit yung 25% na kulang. 75% pa lang yung dineposit nila. And then, yeah. Yung 25%, I don't know, parang i-clear pa ng taxes and all that. Anyway, I'll just wait for it. Income pa rin yun, no? And ano pa ba? PSB, EEI. Ito, gusto ko na rin ito ibenta eh. Kaso, medyo malayo pa siya doon sa high.
Hindi rin kasi kumikita tong company na to eh. Although, I think magre-recover din naman siya and gaganda rin yung kitaan niya in the next couple of months or years to come. Pero, nag-cancel kasi siya ng dividends eh. So, that's not really aligned with my goals. And hindi rin naman consistent yung dividends na binibigay niya. Lalo dito, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yeah, 17, 18 siya nag-miss. And then 2020. Ayun. Siguro nag-rack up lang sila ng cash since yun nga, in-anticipate nila na medyo bababa yung revenue. And coming into next year, 2021, nagre-ready lang sila for, the worst. And, alin pa ba? Yung gusto ko ibenta. Ito, Mac. Gusto ko rin ito ibenta. Up na rin naman siya ng 44%. So, imagine, no? Ibenta ko lahat ng green. Lol. Gagain ako ng 100k. I'm not gonna do that. That is not smart. Sabi nga, yung pinapanood ko si Marvin. Yeah, lately pinapanood ko yung mga yung mga videos niya. Yeah, marami akong natututunan about like trading and all that. Kasi rin siya, position trader siya and then like nag-invest din siya, magkahiwalay investments niya. And yun yung tinatry kong gawin. Kasi nga, si All Know, nag-open ako ng account with Call and I'm trying to, trade on that account. Although, SCC, yun pala, pag-usapan natin si SCC. Nasaan na ba yan? Ayan, up na siya ng 22.6%. Bumili ako nito dun sa trading account ko. Kasi, I think, parang, yung worst case scenario is, bumaba yung prices niya and hindi ako kumita agad, like, sa capital gain appreciation. And then, magpo-fall back na lang ako dun sa mga dividends ibibigay niya. Kasi maganda magbigay ng dividends din dun sa yan eh. But yeah, currently parang up na ako ng almost 20-ish% na rin. Kasi parang 11 ko siya binili. Tignan natin yung dividends niya. Ayan, consistent naman since 2010. And yung nagustuhan ko kasi dito, nagbibigay sila ng stock dividends eh. So, parang every 3 years. So, yun nga eh. Parang, napanginahing hindi sila nagbigay this year. Well, may pandemic. So, okay lang yun. So, diba, 2014 nagbigay sila. Then, 2017. Although, hunch or like, parang prediction. Feeling ko, malulugi ng konti si SEC ngayong last quarter ng 2020. Kasi kung titingnan nyo, wait lang. Okay, ayan. Punta tayo sa PSE Edge. SCC. Medyo alanganin kasi. Kita nyo naman. Previous year, 2.5 billion yung kinita nila for the third quarter. Tapos third quarter ngayon, 2020, 749 na lang yan. Current year to date nila, well, makes sense. Kasi maliit lang naman talaga yung kinita nila. Pero yeah, I think eventually, magka-catch up na yung expenses nila kasi nga medyo mababa yung demand sa coal kasi yun yung main business nila. Power through coal. Tama ba? Yung mga pinagsasabi ko. Tama. Mine the coal resources in Semirara Island. So, yeah, I think mag-incur sila. Siguro isang quarter lang na down. Pero hopefully not. Kasi nga, lang naman to, prediction lang to. Parang forecast ko lang, personally. Hopefully naman hindi mangyari, no? Kasi we don't want that. Siyempre, hinahawakan ko tong stock na to. And then, yung hinahawakan ko rin sa kabilang account, sa call. And then, binilhan ko rin yung tatay ko sa sarili niyang account ng SEC. So, we don't want them losing money, losing business. But yeah, karamihan kasi is like, going green na. And syempre, we have to take care of the environment. Kasi, paano tayo, like, magtatagal pa, in the next 20, 30, 50, 100 years. Kung sira na yung planeta na tinitira natin. So, ayun. Feeling ko, mas okay mag-invest ngayon sa AP kasi marami silang, like, green and renewable sources ng energy na ginagamit and all that. So, yeah. Mas okay itong AP sa ngayon para sa akin. Parang mas attractive na siya. Anyway, speaking of AP. Ayan. Medyo nasa red pa siya ngayon. Pero fees na lang to, no? Ay, hindi. Hindi pala. Kala ko fees na lang yung kaya tayo nasa red. Pero hindi.
27.17, yeah, hindi. Okay. Tingnan natin yung iba pa. Mac, PNB. Yun, PNB, ito ibebenta ko lang din to. Hindi naman sila nagbibigay ng dividends talaga eh. So, hindi rin siya naka-align sa goal ko, but, yeah. I think, bebenta ko at 35. Yun yung 52-week high. Oh no, 37 pala. Okay. Tingnan natin yung chart nito. Chart. And ito na yung highest point niya. Like, on this period. So, highest niya was early, early 2020. So, hopefully, makuha ulit yan. Actually, nag-50 na pala siya before. Well, we can't really rely on this or like hope na tumaas ulit siya ng ganitong levels. But yeah, hopefully, mangyari yun in the future. Kasi, halos madodoble rin yung pera ko if that happens. So, 21 ko siya bill. Actually, hindi nga eh. Mag-exceed pa. And then yung ito, medyo pababa siya. Gusto ko nga rin ito ibenta eh. Although, isa to sa mga una kong stocks na binili. Baka in 2018 and early 2019. So, medyo pangit din yung bigay niya ng dividends. So, parang gusto ko na siya i-let go. Ang isa ko pang binabalak ibenta is si PLC. Parang target ko dito is 0.50. Nag 0.43 na siya. Like, a couple of weeks back or a couple of days. I can't really remember. Na-tempt na ko ibenta nun. Kasi nga para, magka-capital. Kasi medyo malaki din yung investment ko dito. And then, gusto ko nga ilipat sa GMA 7. Ayun pala. Let's talk about GMA 7. Nahit na niya yung 6 peso mark for quite a long time. Hindi niya yung nagawa. Kasi ito naman, lang siya eh. Itong pangyayari na to is aberration lang. Kasi na-deny nga yung franchise ng ABS-CBN. And then, syempre, alam mo naman yung investor sentiment. Yun. Yung nagagawa niyan. Parang short term lang naman siya. So, isang araw lang siya naging ganito. And then, yeah, nag-normalize ulit siya. Pababa to like 5-ish levels. Pero as you can see here nga, ayun, parang may trend siya, no, na tumataas. Isang reason dyan is ang laki nung kinita nila ng third quarter and mukhang mare-replicate naman nila yun sa fourth quarter ng 2020. So, we'll see. Pagka na-sustain nila yun, 2.5 billion every quarter, I think, yeah, tataas palalo itong prices ng GMA 7. So, I think it would be smart for me to move this capital. Nasaan na ba? Yung PLC. Nasaan na yung PLC? Come on, yeah. Kumita naman ako kahit papano, no? Kahit nga 40.4050 ko lang siya ibenta. 1K pala yung kikitain ko pa rin kahit papano. After all the taxes and fees. So, not really that bad. And then, siguro, catch tayo around 6 pesos ng GMA 7. And then, ito pala. Isa ko pang parang iniisip ibenta is SMC2C. Kasi baka na siya eh. Baka matawag dito. Ma-recall na. So, 75 lang yun. Eh, kung ngayon ko siya ibenta, 78.50. Kumita pa ako kahit pa paano 324. Silipin natin, kailan ba siya magbibigay ng dividends? SMC2C. Dapat lang madaanan yung X-date. Then, pwede natin ibenta after that. Yeah. December 15. So, that's a week from now. Okay. Yeah, I think next week ibenta ko to. But yeah, we'll see. Alright guys, I think that would be it for this episode. Sana may natutunan kayo and sana nag-enjoy kayo. Isang takeaway dito is like, be patient nga lang. And yeah, control your emotions and wag kang like, magpapakontrol sa mga impulses. Like yung sinabi ko kanina, gusto ko ibenta yung GFC. But hopefully, thankfully, hindi ko ginawa kasi yan medyo tumataas pa siya. And parang, yun naman yung trend. And isa pa, kung susubaybayan nyo yung mga videos ko and mga
episodes ng podcast, I've mentioned before or napakita ko sa inyo na down ako like 60k, 70k. And ayun, kinontrol ko lang yung sarili ko. Kung sa iba yun, magka-cut loss na ako, bibenta ko na to ng palugi. Well, gagawin mo naman yun kung kailangan mo talaga yung pera, di ba? Since yun na may pandemic and then yung iba na wala ng trabaho, which is really sad and unfortunate. So yeah, yung iba talaga kailangan nilang gawin yun. But in my position naman, hindi ko siya kailangan at that time. I'm fortunate enough and privileged enough to be able to keep my investments and just, like parang forget about them and let them, do their thing, do the work. Let the money do the work for you, sabi nga nila. And yeah, nandito tayo sa point na malaki na yung unrealized profit natin. Nakatuwa lang na, makita na green yung portfolio. Kasi nga, for like, the better part of the year, talagang puro red line nakikita ko. Actually, may isang point nga na parang siguro weeks or almost a month na hindi ko tinitingnan yung portfolio kasi nga iniisip ko, wala rin naman akong additional na capital na may ilalagay. So, hindi ko na siya titignan kasi nakaka-frustrate or like nakaka-tempt na, shit, mag-exit na ba ako sa position ko kasi pula, hindi naman kumikita, And yeah, here we are today, up ng 100k. Shit. solid na experience, and yeah, marami akong natutunan the past couple of months. Although wala naman talaga ako actually ginagawa. Kinokontrol ko lang yung sarili ko, hindi yung emotion ko. And yeah, same thing lang yun. Dapat neutral lang tayo, no? Although nakakatuwa talaga na makitang green. Pero yeah, dapat neutral lang. And kahit pa up yan or down, stick lang dun sa goal na, as you all know, naman, dividends yung habol ko talaga sa mga stocks. And ipo-pull out ko yung investments in like 10, 15, 20, 30 years. And isa pa, kapag ka naman nagbenta ako ng stocks, i-reinvest ko lang ulit. Di ba? Kasi ito talagang mga stocks na bili ko dati nung nag-dip sila tulad ng GFC. Hindi mo talaga umaasa sa dividends sila. Although nagbibigay si GFC kaso sobrang baba. Yung goal ko lang naman talaga at that time, yung thinking ko, yung thought process ko is buy the stock and then pagka tumaas, naging 100%, 200% yung gain, benta, take the profit, and then reinvest lang ulit sa mga mas magandang stock na nagbibigay ng dividends. So yeah, end na natin yung episode here, guys. Sana may natutunan kayo and sana nag-enjoy kayo. Thanks very much for everyone who watched until the end. I appreciate you. Syempre, don't forget to leave this video a thumbs up and share nyo sa mga friends nyo kung natripan nyo yung content ko. Twice a week ako nag-upload ng mga videos similar to this, so subscribe ka na rin and ring the notification bell para wala ka ma-miss out. Thanks again for watching, and I hope na yung portfolio nyo is up na rin, nasa green na. Stay safe. Always remember, be Peso smart.